Nagkayayaan po sila nung anak ng kapitbahay namin na kumuha daw ng santol po. Gaano kataas, ma'am, itong hinulugan po ng Nasa anak po 4 ninyo? to 5 meters daw po yun. Bali talaga yung buto. Sa legs, partner? Sa may tuhod yan, sa may tuhod. Dito, sabi ng doktor, kailangan lagyan ng bakal. Masipag po siya mag-aral. Ngayon hindi po makapag-aral kasi hindi nga po makatayo. Kasama natin ngayong hapon, Ermeline Almonicar Leonor, ang ina ni Angelo na 16 na taong gulang, isang honor student, ngunit ngayon ay hindi na muna nakakapag-aral matapos na mabali ang buto nito sa kamay at binte. Magandang hapon sa inyo, Nanay Ermeline. Magandang hapon din po. Apo, kamusta na po itong kalagayan po ng anak po ninyo? Po siya makalakad-laga lang po nakahiga. Nasa bahay niyo lang po ito si... Di, nakituloy po kami dito sa Legazpi po. Opo, taga saan po kayo? Masbate po. Taga Masbate at lumuwas lang po kayo papunta dito sa Sa Legazpi. Opo. Opo. Maaari nyo bang maikwento, ma'am, kailan po ito nangyari at paano nangyaring nahulog po itong, nabalian po itong anak po ninyo? July 11 po. Po siya kasi galing po siya sa school nung araw na yun. Tapos bandang alas 5 po kasi nasa trabaho pa yung asawa ko po. Siya lang po doon, saka yung kapatid niya, yung bunso ko pong anak. Tapos nagkayayaan po sila nung anak ng kapitbahay namin na kumuha daw ng santol. Yung kasama po niyang bata, naiwan po sa baba, tapos siya po yung umakyat. Siya yung kumuha ng Opo, santol. opo. Gaano kataas, ma'am, itong hinulugan po ng Nasa anak po 4 ninyo? to 5 meters daw po yun. So, medyo mataas po ito, Mataas nahulugan po. po. So, Opo. dun sa baba, ano po yung hinulugan niya, ma'am? Ito ba'y... Yung po ng kalsada, yung parang irrigation po ng tubig, Opo. doon po siya tumama sa semento po. So yan, partner, yung nakikita Yung- natin. Bali talaga yung buto. Sa legs, partner? Sa may tuhod yan, sa may tuhod. Dito po. Dito. Sa may legs. Tapos dito po. Yan. So grabe, no? Opo. Sino po yung nakapagsabi sa'yo na na-aksidente na po itong anak po ninyo? Yung mga dumadaan po doon na mga sasakyan, yung mga drivers po. Opo. At idinala na ito sa ospital na Opo. anak po ninyo. Opo. Doon po sa ospital namin po sa Ticao Island po. Ano daw sabi ng doktor, ma'am? Sabi ng doktor, kailangan lagyan ng bakal. Mhm. Tapos wala naman po kaming pera na sapat po. Opo. Ikaw po, nanay, ay ano po yung trabaho niyo po, ma'am? At Sa bahay lang po. Sa bahay po kayo. At yung asawa niyo po, ano po yung trabaho? Construction worker po. Construction worker. So, medyo, sabi ng doktor, ay medyo may kamahalan talaga itong, at in-advise kayo na dito sa BR, Sa BRTH po. i-opera po itong anak po ninyo. Opo. Nanay, magandang hapon po. Pang ilang anak niyo po itong nahulog po sa puno ng santol? Pang-5 po. Pang-5. Ilan po yung anak niyo, Nay? 6 po. Nangyari po ba ito? Anong oras po? Mga alas 5 po kasi galing siya sa school. So, pag galing niya sa school, diretso sa bahay, iniwan niya lang ba yung gamit, tapos diretso na po siya sa, pag-akyat ng Pagtapos puno? po daw niya sa merienda, tapos pumunta po siya doon kasi niyaya po siya ng anak ng kapitbahay po na. Opo. So, nakita po namin yung fracture sa may bandang hita. Opo. Bakit, Nay? Bakit ito po yung, tumama po ba ito? Ito mismo yung tumama? Yung right side. Bumagsak po siya? Opo. Okay. So, paano niyo po nalaman na ganun na po yung nangyari? Asan po kayo ng mga oras na yun? Dito po ako, ma'am, sa Legazpi, noong July 10, ay 9 po. Nagpunta ako dito kasi kailangan ko po kunin yung PSA po ng isa kong anak para sa work niya. Yung time na yun po, yung 11 gabi na tinawagan ako mga alas 8 po, na umuwi na daw ako, kinaumagahan. Sino yung tumawag po sa inyo? Yung anak ko pong bunso. Ayun. So, ipinaalam sa inyo yung nangyari po sa anak po ninyo. Nasa ospital na po sila nung time na Opo. yun. So, si Mister ay isang construction worker at kayo po sa bahay. Kayo po yung nag-aalaga ng mga anak. So, paano nyo po natutususan ang inyong pong pangangailangan pang araw-araw? Tapos ngayon po, meron pa po kayong pasyente o meron po kayong anak na kinakailangan po ng medical na atensyon. Sa totoo lang, sobrang hirap po. Nung time na po na hindi pa naman po siya na-aksidente. Minsan po, marami naman po ako nagagawang paraan para po makatulong din po ako sa asawa ko.
nagtitinda-tinda din po. Opo. So dumidiskarte po kayo sa pang-araw-araw. Gaano kasakit po sa isang ina na nakita niyo po yung yung sitwasyon po ninyo, ng anak po ninyo, Nay? Sobra po, ma'am. Masipag po siya, ma'am, mag-aral. Ngayon, hindi po makapag-aral kasi hindi nga po makatayo. Opo. Pero pag nakakausap niyo po siya, ano po yung palagi niyang sinasabi po sa inyo, Nay? Gusto nga lang mag-aral, tapos nakiusap po siya sa teacher na nag-module daw siya. Okay. Tapos parang naman daw siya po ng module. Ibigyan lang daw siya ng module para daw makontinue yung pag-aaral niya. Okay. So masipag sa pag-aaral, masipag na bata, kaya yun po ang sinasabi niya, gusto niya pong pagpatuloy pa rin yung pag-aaral. Opo. Apo. So lumapit po kayo dito sa amin, ma'am. Ano po yung pinakahiling po ninyo? Pinakahiling ko po yung para matulungan po kami, para mapalagyan po ng bakal yung, para makabalik yung paglakad niya. Apo. Yun po yung advice ng doktor. Kailangan daw po na Kailangan po talaga ng stainless. Opo. Makinig po kayo na yan, para sa inyo pong hinaing. Nasa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sinenyo, ang Ako Bicol Party List Coordinator. Magandang hapon, Miss LB. Good Miss Remy, good afternoon din kay Nanay. Apo, Miss LB, eto po si Nanay mula pa po ito sa Masbate at ang kanya pong anak na si Angelo po ay nahulog po sa puno ng santol at nabalian po dito sa may parte ng hita at nangangailangan po ng stainless base po sa banggit po ni Nanay na yun daw po yung advice ng doktor. Ano po ba yung serbisyong maibibigay na tulong ng Ako Bicol Party List? Yes, Ma'am Remy, ganito yan ha. Since si Kong Saldi and si Kong Gerbin po, magulang din, nararamdaman po nila. Ako din po isang magulang, nararamdaman ko din po kung gaano kasakit sa isang magulang na makita mo yung anak mo na may karamdaman. So, inaprobahan po kaagad yan ni Kong Saldi and ni Kong Pido Gerbin yung halaga na kailangan nila. Ibibigay po natin para po may schedule na yung stainless operation para sa kanyang anak. Ayun! Sa inyo pong na-estimate or meron na po bang quotation mula sa doktor, nasa magkano po ito? 310 po. 310,000 pesos daw po yung halaga ng kakailanganin para po sa stainless ng anak po niya. So yun po, sagot na ng Ako Bicol Party List, Miss LB. Yes po, Miss Remy, sagot na po yan natin. Since sinaprobahan na po kaagad siya ni Kong Saldi and ni Kong Pido, sasagutin po natin yan nang wala silang aalalahanin. Libre po ang operasyon, sasagutin po natin yan. Wala silang babayaran kahit piso. Opo. Maliban po dun sa pagkain na bibili nila para sa kanila during admission. Ayun. Nanay, kung meron kang mensahe kay Ma'am LB, ano po yun? At sa Ako Bicol. Maraming salamat po, Ma'am LB. Tapos sa Tabang Ora mismo po sa Ako Bicol. Kay Kong Saldi tayo na magpapasalamat. Kay Kong Ayan, Saldi sa ako kung Bicol, kay nakikinig Kong ngayon Pido, si and sa Congressman Saldico kasi siya ang pinakakuyan talaga ng Ako Bicol. Siya ang representante ng Ako Bicol. Ano yung mensahe mo sa kanya? Maraming salamat po. Saka God bless po sa mga tulong po ninyo sa amin. Ayun. So, naniniwala na po kayo, Nanay, ng Ako Bicol Party List po ay laging nandyan para tumulong. Opo. Opo. Yan. Ma'am LB, ano po yung proseso para matanggap nila itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Punta lang po ako ni Nanay sa aking table. Automatic po ibibigay ko ang guarantee letter na kailangan nila. Kakausapin ko din po yung social workers sa surgery department na ayusin yung schedule nila. Ayun! Maraming salamat! Ora mismong pagtulong, Miss LB Sinenyo ng Ako Bicol Party List at sa ating butihing Congressman Saldico at Congressman Attorney Pido Gerbin Jr. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Thank you po. Yun, Yan. Ano yung pakiramdam mo ngayon, Nay, na ora mismo yung tugon ng Ako Bicol Party List po? Masaya po ako para balik na po. Handa na po ba si Angelo, Nay, sa operasyon? Opo, ano nga po yun eh. Gustong-gusto na talaga niya. Makapag-aral muli. Opo, ano daw yung kwento niya, ma'am? Ano yung pangarap niyang maging? Gusto nga niya maging police daw. Kaya lang, dahil sa nangyari, Nay, kailangan niya po na magpagaling muna. Ano po, Nay, para tuluyan na po kung mamarapate na maging isa siyang pulis. Ano po? Opo. Sa nangyaring ito, Nay, pulis pa rin po. Pagiging pulis pa rin yung gusto niya? Opo.
Sabi nga niya, yung kahapon nga, sabi niya, Mama, gusto ko pa naman maging pulis. Tapos paano ito makakasipa yung paa niya? Ayan. Opo. So, hanggang sa pag-uusap nyo, palabiro po talaga itong anak po ninyo. Ano, Nay? Opo, Nay. Eto, Nay, tanggapin nyo din po itong bigas. Mula po yan sa Ako Bicol Party List. Aside po doon sa tulong na ibibigay po sa inyo para po maoperahan yung anak po ninyo. Maraming salamat po. Opo. Before ka, ma'am, na lumapit sa aming program, kanino niyo po nalaman na ang Ako Bicol Party List po ay tumutulong sa mga ganyan? Marami na po ako narinig. Tapos nakikita ko din po. Kung dati po naririnig nyo lang, Nay, ngayon po, kayo na po ay Ano po? makakapagpatunay. Maraming salamat po, Nay. At dagdagan nyo pa po yung panalangin na sana po ay gumaling na tuluyan ito pong anak po ninyo. Ano, Nay? Opo. Sa inyo po, kung umuhugot ng lakas yung anak po ninyo, kaya dapat po maging malakas po kayo. Opo. Salamat Sige. po, Nanay. Maraming din po. salamat muli, Nanay, at meron kaming staff or team na aalalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso para matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po.